Kamusta sa mga kulot? Welcome na naman sa ating panibagong video, ang Wawens pero puno ng sense. So today, tuturuan ko kayo on how to install or set up your BM800 microphone condenser. So, most of the vloggers, especially those sa mga nagla-live stream, at the same time yung mga kumakanta, they always wanted to have professional condenser microphone. Usually, may kasama naman silang katulad nito, may kasama silang manual. But nowadays, most of us people, we tend to go to YouTube and look for how to install something and how to do something, which is better than reading for me. Let's start. So, first step, kailangan muna ihanda natin yung mga gamit. So, ang first, second na pala. Pangalawa, humanda tayo ng table natin. So, kailangan iminamount to sa lamesa. In my case, yung paglalagyan ko lamesa is, meron nito. So, nilagari pa yan ng aking ama. Pinalagari ko muna. So, gabing-gabi, naglagari si tatay ng lamesa. Kaparasyo lang naman yung pinaalis namin para magkasya. So, eto yung pakita ko sa inyo. Ito imamount mo lang siya, ayan para dumikit siya sa ilalim. Ayan kita nyo ba? So, dito tayo focus, ayan. So, kailangan lang natin siyang higpitan. So, hihigpitan lang natin to, ayan, iikot lang natin. Para yung ilalagay natin dito mamaya, yung next step, kapit na kapit. So, next naman natin is ito. Yan. Ito yung nabebend para pwede natin siya ilipat. So, tingnan nyo yung may ganito. Yun yung isusunod natin dito. Idudugsong natin. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Lalagay lang natin siya dyan. Tapos may kasama siyang tornilyo. Ayan yung tornilyo niya. Tapos dito yan, sisikyan. So, yan. Set up na siya. Ayan. Pwede mo na i-adjust. Depende sa'yo. So, adjustable naman siya. Ito na yung next, kakabit lang natin siya dito. Paikot lang din. And once na may kabit nyo na, pwede nyo na ilagay yung ating BM800. Diba napakaganda? Gold. So, shoot nyo na siya dito. Ganyan. May butas po yan. Nakikita nyo. Nabebend din. So, yan. Shoot nyo lang siya dyan. And, voila! You're done. Shoot nyo lang ganyan. Pwede siya itaas, dalhin dito, dalhin dyan. Galing naka-invento dito. And of course, so meron din sila nito, napapanahon. Yan ang face mask ng ating BM800. So maganda din to kasi lalo pag dusty yung paligid. So, hindi papasok directly doon sa loob yung. So, mabilis lang siyang ikabit at the same time, mabilis lang tanggalin. Ganyan mo lang, tanggal na. At pwede mo pa itong paltan. May mga nabibili na nga iba-ibang kulay nito. For fashion. Next naman natin, itong face shield. So, ito naman, lalagay din natin dito. Yan. So, adjustable siya. Kung sabi siya gustong ikabit, pwede. So, ganun din, diba? Ang dami din protection na atin ng ating BM800 microphone condenser. So, ayan, lagyan. So, ito yung kailangan natin sa kanya. Yan.
Sa dulo niya, yun yung ikakabit natin. Ito din. So, on mounting this, siguraduhin niya lang na abot dito. Ayan. Ito sa unahan. Then, pili yan. Tapos, i-adjust nyo na lang. So, naluluwagan naman yan, tsaka nasisikipan. So, lalagyan nyo lang ganun. So, this is it, pansit. Hello? Wala pa pala. So, pag-aralan naman natin ngayon is how to connect the line sound card, the B8 sound card. And maybe you guys are wondering where's the cord. Ayan, yung cord niyan. So, ito yung microphone cord niya. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung saan to i-connect yan. So, every yung tatlo, dun sa tatlo nito. Ayun, o. So, i-connect na natin. Ayan, yung tatlo. So, on connecting guys, make sure na nakatapat yung tatlong butas doon sa tatlo dito. Para iwas iwas sira. Yan. So, guys, make sure na pine-press nyo to. Yan. Ito. Before you insert the cord. So, kasi yan yung nagsisilbing naglalak doon sa loob. So, para sulot agad, iwasan nating masira yung ating gamit. Lalo't bago pa lang. So, let's talk about the B8, the sound card. So, ito yung tinutukoy ko. So, sa likod niya, makikita nyo may iba't ibang port dyan. Kung saan nyo isasaksak. Ayan. Ayan, nasa screen. Yan. So, dyan. So, may mga label naman yung nakasulat dyan. So, hindi tayo malilito. Isa na dyan yung Live 1, Live 2. Dito pwede mo i-connect yung PC mo or your mobile phone. So, you can use either Live 1 or Live 2. Depende sa'yo. So, mababasa nyo dyan sa pangalawa sa dulo is condenser mic. So, yung condenser mic, ito yon yung ating mic. Ayan. So, di ba may cord tayong kinabit kanina, which is ito. So, doon natin to ilalagay ngayon sa condenser mic. So, ito na yan, no. Kita nyo ba? Ayan. Then, may mababasa din kayo dito. Ang nakalagay is dynamic. So, dynamic mic, yun yung mga usual na microphone na ginagamit natin. So, medyo malaki yung butas niya. So, we can plug it here. Yan. Oh, English na naman. And then, BM800 natin, may kasama siyang tatlong cord. Ayan. Magkakaiba yung dulo niya. Yung isa, kagaya dun sa phone, then, anong tawag dito? Yung PL yung dulo niya. Then, yung isa, same din. And the third cord will be for charging. So, balik tayo dun sa Live 1. Yan, yung unang-una sa Live 1 or Live 2. So, depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Kung halimbawa itong phone na to, so doon ko siya i-connect. Since ito yung gamit. So, sunod naman is a company instrument. So, kung tulad namin yung mga niche ay music, so we tend to use karaoke or -1. So, yung iba ang ginagamit nila is guitar. So, ako, I'm using another phone. So, I can use the other chord. So, since yung music na gagamitin ko is galing sa isa pang phone, so, eto. Dito ko siya i-connect ngayon. Dun sa acoustic instrument. Sa company instrument. Then, next is charging. So, pag lobat na lang. Kasi isa sa tips na natutunan ko is that when you're using B8, kailangan iwasan natin o avoid natin na i-charge siya habang ginagamit para hindi masira yung sound ng B8. And yung next doon sa ating B8 will be the earphone speaker and the headset. So, any headset will do. So, sa akin, ito yung gamit ko. So, sunod nyan, itatry na natin. Let's go! So, try na natin siya. So, let's start. So, first thing first, on turning on, syempre yung power button natin, ito. So, i-hold lang natin siya, ganun. Yan, open na siya. So, once open na, so meron tayong ditong volume. And also, we have echo. So, you can set it, depende kung anong gusto nyong setup. So, let us say we put this on the 10 o'clock. So, try natin. So, testingin na natin. Hello? Sound check. Ang cute. Oh yeah, may kasama na akong tumawa, di ba? So, testingin natin isa-isa. So, ito tayo sa may
Electro. A major, Hello? Hello? Oh my God. Hello? Ang kita ba nito? Electro. sharp to A major, Ang sabi? Isa pa nga? B major, Oo na, hindi ko naintindihan. So let's try the sounds. Oh, nasa pitch bend ako. Yan, parang, ano ba yan? Parang nasa sokot. Witness. ulit. Pitch bend. Hello? Hello? Para naman ako lalaki nito. Isa pa. Hello? Lalaki talaga. Hello? Oh, lalaki pa rin. Hello? Hello? Ang tuwa ako ay alam mo na And I'm feeling so small. Small talaga. So, yung naman Dutch, yung nasa dulo, pag may background music ka na malakas, tapos nagsalita ka, parang automatically magmi-minimize yung volume niya. So, try pa natin yung ibang effects niya. Yung cheer. So, as I was saying kanina, ganun lang kabilis i-install. So, ngayon, nag-enjoy ako sa mga sounds dito. Tulad dito. So, let's try awkward moment, something like this. Nakaka-embarrass talaga itong pinagagawa ko, di ba? Awkward moment. Uwak pala. Kaya dapat pinatay. Oo na, corny. Aminin ko na, corny talaga ako. I like it, I love it, I want some more of it. Oh, di ba? May pakis tayo dyan. Ito pa. Ito, favorite ko na to eh. Tsaka, thank you. And, may libre po siya tusong. So, and for us to know kung gumagana ba yung mga sounds dito is by means of this headset. So, all we have to do is on the record. Dapat kailangan on yung record para nakakatch nung cellphone natin. at syempre, yung monitor at the same time. So, yung monitor, para ma-monitor mo kung ano ba yung sound na lumalabas sa'yo from this microphone, and also from this V8. And that's all for today's video. I hope you guys enjoyed it. Yeah, so please pay attention. So, that's it. That's all for today. I hope you guys learned something and enjoyed what we have today. So, sana natutunan nyo kung paano mag-set up ng BM800 microphone condenser. And once again, please do like and subscribe to my channel. Meron na. May kasama pa face shield.